So you can see po dito guys, na-receive ko na nga po yung aking payout po na 420 gallon version buyer sent you 420 pesos. So legit na legit po guys, and mga ilang oras nga lang po ay dumating na nga po siya sa aking Gcash account. Po yung share ko po sa inyo guys na website sa video na ito. So kung gusto niyo nga po na mag-register po dito guys, yung link po na tang website guys ay nasa description lang po, pakiclick na lang para nga po guys mag-direct na nga po kayo dito guys sa website. So dito po, create an account, shorten your link, and earn money. So click nga lang po natin itong 3 lines, and then punta po tayo dito guys sa sign up. Dito po guys maglalagay nga lang po tayo ng ating username, email, password, and then i-retype nga lang po natin yung ating password. Tapos, i-check nyo nga lang po itong CAPTCHA guys na I'm not a robot. And then, check nyo nga lang po itong terms of use and privacy policy. And then, click register. So, dito po guys, pwede rin po kayong mag-login po gamit po yung inyong Google account. So, click nyo nga lang po yan, and then ilalagin nyo nga lang po yung inyong account po guys. Pag lalagin naman po dito guys, ay maglalagay lang po tayo ng ating username or email address, and then password po natin dito. Tapos, magka-captcha po ulit tayo dito guys sa I'm not a robot, and then click sign in. Okay guys, so andito na nga po tayo sa main dashboard po ng website. So as you can see po dito guys sa aking balance, $0.0405. And then kung makikita nyo po, total views 0, total earnings 0, and then ito pong referral earnings 0, and then average CPM 0. Bali, tuturo ko po sa inyo guys kung paano po tayo kumita dito ng dollars. And then kung gusto nyo nga po guys na mag-join po dito sa website, so nandyan lang po yung link po na tong website guys sa description. So bali, ang gawin nga lang po natin dito guys ay mag-shorten lang po tayo ng link, and then yung ating shorten po na link guys ay i-share po natin. So once po may nag-click po ng inyong shorten na link, ay pwede ka nga po guys makakuha po ng free dollar po dito. So kung makikita nyo, ito nga po yung aking earnings guys. So link earnings, referral earnings. So kung makikita nyo po dyan, bali, gumawa na nga po ko ng video dito guys before. Bali, may part 1 nga po ko guys dito sa website. So, pakiclick na nga lang po yung link po sa description kung gusto nyo nga po na panoorin po yung part 1 para nga po guys maintindihan nyo nga po mabuti kung paano po tayo guys kumita dito. So, tuturo ko po sa inyo guys kung paano po tayo mag-shorten po ng link. So, dito nga po natin guys ilalagay po yung ating link na gusto nga po nating paikliin. And then, ito nga po guys alias. So, pwede nga po kayo dyan na mag-type po. So, optional lamang po yan. And then, domain. So, rshrT.com. So, itatry nga po natin ito. So, example po guys, ito pong application na Mobile Legend. So, ang gawin ko lang po guys ay click ko lang po itong 3 lines. And then, click ko lang po itong share. Tapos, i-click ko nga lang po itong copy link guys. So, hanapin nga po natin itong copy to clipboard. So, ang gagawin nga lang po natin dito guys, kung ano po yung gusto po nating link, ay ilalagay nga lang po natin dito sa pinakauna po na blank. Tapos, ito pong alias, pwede nga po kayo dyan na mag-type guys. So, optional lamang po yan. And then, domain po, pwede nga po kayo ditong mamili guys kung saan po dito sa dalawa. So, yung akin po, ito lang pong isa, itong pinakauna. And then, click shorten. Kung makikita nyo po dito guys, may binigay na po sila na link na naka-shorten na nga po natin. So, imbis po na ito po yung ating isi-share guys, ay ito na nga lang po yung isi-share po natin. Para nga po guys, kumita po tayo dito once po na may nag-click nga po ng link. Copy nga lang po natin itong link natin guys. So, click nga lang po natin itong copy. So, ngayon po guys, ipipaste nga lang po natin yung ating shinorten po na link. So, paste nga lang po natin dito. Tapos, click nyo nga lang po yung go. So, ito po yung lumabas guys. Bali, ang gawin nga lang po nila ay click nga lang po natin itong continue to RS
hrt.com. Click nyo nga lang po yan. So, bali po dito guys, kailangan nga po natin na antayin po itong timer po nila or seconds para nga po makuha nga po natin yung link. So, as you can see po dito guys, get link. Click nyo nga lang po yan. As you can see po dito guys, na-direct na nga po tayo sa Mobile Legends po na application and ganun lamang po guys kasimple. Kung may nag-click nga lang po ng inyong link guys na shinorten ay pwede ka nga po guys kumita po doon sa pag-click lamang. Okay guys, so ganun lamang po guys kasimple kung paano po tayo mag-shorten and kung paano nga po ba tayo guys kumita. So kagaya nga po ng sinabi ko, yun lang nga lang po yung i-share nyo nga po guys na naka-shorten po na link para nga po guys kumita po kayo dito guys sa website. So ngayon naman po ituturo ko naman po sa inyo guys kung paano po tayo makakuha naman po dito guys ng libreng pera. And then aside nga po guys dito po sa pag-shorten po ng link, so pwede nga rin po tayo dito guys na mag-invite. So punta po tayo dito sa 3 lines and then click po natin itong referrals. Bali dito po guys, ito po yung inyong referral link. Ang gawin nyo nga lang po ay kakopy nyo nga po itong inyong referral link. And then, i-share nyo nga po yan sa mga social media account nyo or sa mga friends nyo nga po. Bali, kapag may na-refer ka nga po guys, ay pwede ka nga pong makakuha nga po sa kanila ng 20% commission nga po galing nga po sa inyong mga ni-refer. So, ito po yung aking referrals guys. So, pwede nyo nga pong panoorin po yung part 1 po ng video about nga po sa website na ito. So, ituturo ko naman po sa inyo guys kung ano po itong average CPM. So, ito po guys, kung makikita nyo po dito sa June 2020, so, ito po yung aking naging CPM po. Bale, ito po yung aking kikitain guys kapag may nag-click nga po ng aking link ng 1,000 times. So, dito rin po guys sa ibaba, makikita nyo nga po itong short strictly not allowed adult content. So, ayun po guys, so warning nga po nila yan. So, ito naman po guys yung aking mga CPM and then revenue nga po sa mga referrals ko. So, pwede nyo nga po itong gamitin guys kahit saan nga po or sa pag-share nga po ng link. So, ngayon naman po ituturo ko naman po sa inyo kung paano po tayo guys makapag-payout. So, unang-una po guys, para po makapag-payout tayo dito ay kailangan nga po muna natin na set po yung ating profile. So, click nga lang po natin itong settings. And then, punta po tayo dito sa profile. Click nga lang po tayo guys ng ating billing address. So, ilalagay nga lang po natin yung ating first name, last name, address 1, address 2, tapos city, state, and then zip code, tapos country, tapos yung phone number po natin guys. So dito naman po guys sa withdrawal info, po tayo dito guys mag-payout gamit nga po yung ating Gcash account, 𝐿𝐄𝐶, PayPal, tapos PayMaya po, and then Palawan Express para padala, LBC Instant Peso padala, and bank transfer. So yung aking recommend po guys ay ito pong Gcash. So dito po, ito po yung kanilang minimum withdrawal amount po sa mga wallet. So, sa Gcash naman po, yung minimum withdrawal po dito guys ay $8. And then, 𝐿𝐄𝐶, $10. PayPal, $10. PayMaya, $10 rin po guys. Tapos, Palawan Express para padala, $10. LBC, $10. And then, bank transfer, $20 po. So, yung aking pinayout po dito guys ay through Gcash account. So, kung makikita nyo, ito nga po yung ating ilalagay guys kapag nag-payout nga po tayo sa Gcash. Yung ating mobile number and then yung ating name po ng Gcash account. So, ito naman po yung example guys. So, ito po guys for Gcash, add Gcash phone number and complete your name in Gcash. And then for 𝐿𝐄𝐶 naman po, add your 𝐿𝐄𝐶 phone number, your 𝐿𝐄𝐶 email, your name in 𝐿𝐄𝐶, and your wallet address. So, ito na nga po yung kanilang rules guys. Kung ano nga po yung inyong ilalagay kapag magpe-payout nga po kayo dito. And then, click nyo nga lang po itong submit kapag na-fill up nyo nga po ito lahat or kung saan nga po kayo magpe-payout. Once nga po guys na na-link nyo nga po yung inyong account po doon, ay click nyo nga lang po itong withdraw. Hold nyo nga lang po guys. So, ito na nga po siya guys. Kung makikita nyo, available balance $0.0441. And then, pending withdraw naman po yung aking total withdraw guys. $8.5757 nga po. So, nakapag-payout na nga po ko dito guys and then click nyo nga lang po itong withdraw. So, ito naman po yung aking history of withdrawals guys po dito sa website. So, kung makikita nyo status, complete na nga po yan and then publish your earnings. So, kung wala ka nga pong referrals dito guys ay mas mahirap nga po yung earnings po dito. So, may referral earnings nga po ko dito guys na $7.5737 and then yung publisher earnings ko naman po dito guys ay $1 lamang. So, mas recommend ko nga po guys na mag-invite nga rin po kayo dito para nga po guys, mas mabilis nga po yung earnings po ninyo dito sa website. So, total amount, 8.577. And ito po withdrawal method, Gcash, tapos withdrawal account. So, ipapakita ko nga po yung aking proof of payout ko nga po dito guys sa website na legit po talaga. So, as you can see po dito guys, na-receive ko na nga po yung aking payout po na 420 galing nga po sa website na iyon. And then, version buyer, sent you 420 pesos. So, legit po guys and mga ilang oras nga lang po ay dumating na nga po siya sa aking Gcash account. So, that's for today guys and salamat po sa panonood. Stay safe po sa ating lahat and God bless. Thank you for watching.